Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog! Happy New Year everyone! So, ang video ngayon ay mag-unboxing ako pero bago ang lahat guys, gusto ko munang i-congratulate ang lahat ng mga nanalo sa aking una at pangalawang free paraffle sa aking channel. Ayan guys, congratulations! At nagpapasalamat ako sa mga nag-sponsor ng ilan sa mga prizes ko. Ayan, si Tita Ligia Acosta, si Kuya Mark Anthony Acosta, at ang nagbigay ng gifts noong last December, ayan, si Kuya Dennis, isa po din po sa mga vlogger, ayan. Please subscribe to his channel po, ayan. At kay Kuya Verhel, ayan, thank you so much po sa pag-share ng blessings nyo. Thank you so much. At of course, yung nagbigay ng malaking stop toys sa likuran ko, ayan, thank you so much. At syempre po, nagpapasalamat din po ako sa inyo na sumusuporta sa aking channel simula nung una hanggang ngayon. Ayan, maraming salamat po. At sa mga bago pa lang sa aking channel, bago pa lang sa pagnood sa aking channel, ayan guys, please click the subscribe button at i-click mo na rin yung bell button para mas ma-notified ka pa sa aking next video. At pakabangan guys yung ating pang susunod na pa free raffle dito sa aking channel. At shoutout din po sa aking mga ate at kaibigan na vlogger. Ayan, si Shining Ropsy, Ate Lens Cakes Corner, Ate Maxwell's TV channel, Jerita Multovlog, Ate Cosina Moto, and Nelson Inalves, at of course Rico Salvador Vlogs. And guys, please subscribe na po sa kanilang mga channel. So ito na nga guys, mag-unboxing na, pero disclaimer lang po, hindi po ito sponsored ng kahit na sino. Sabi nga po nila is time is gold, kaya isa sa mga importante nating laging chine-check ay ang oras. So nag-order ako dito ng HUAWEI BAND 4E, pero bago ang lahat, bago ako nag-order nito, nag-order muna ako ng smartwatch. So ito guys, itong smartwatch na to, nabili ko siya sa halagang 939 pesos. So dati siyang 1,890 pesos. So binilhan ko na rin siya ng protector para hindi magasgasan yung mismong relo. Yung protector, binili ko siya sa halagang 159 pesos. So worth it siya guys, napakaganda, promise. Itong relo na to, actually naibigay ko na to sa kuya ko. So iniram ko lang para may pakita ko sa inyo kung ano yung itsura nung sa loob, kung ano yung laman ng box. So ito guys, andito yung kanyang charger, ayan. So magnet charger siya guys. Itong smartwatch na to guys, pwede mo siyang i-connect sa cellphone. So marami na siyang features. Pwede siya sa WhatsApp, phone call, music control, sleep monitor, heart rate, step management, at saka message reminder. So nandito rin yung user guide guys. Nandito yung guide kung paano nyo i-connect sa cellphone. Medyo mahirap-hirap nga lang siya guys sa pag-connect sa cellphone. So sa halagang 939 pesos guys, meron ka ng magandang smartwatch. So kung may katanungan kayo about dito, pwede nyo akong i-message sa aking FB page. Ayan. Ayan, Marv's Vlog, ang aking FB page. So ipapakita ko sa inyo guys. Meron din akong video. Ayan, ipapakita ko ngayon. Niloblob ko rin siya sa tubig kasi nga waterproof siya. And guys, napakaganda. Promise. Ayun guys. Medyo nagkamali lang ako sa paglagay ng protector niya kaya may konting bubbles. Ito na nga ka-Barbie. Dito na tayo sa kaka-receive ko lang na order ko. HUAWEI BAND 4E. Actually, matagal ng product ng HUAWEI ito. Ang price nito is 1,390. So, nung nag-sale siya guys ng 699 pesos, so sinamantala ko yung oportunidad na mag-avail nitong product na to. So, nakakatuwa lang kasi hawak ko na siya ngayon. At sobrang tuwa kasi nga free shipping siya guys. Ayan, na-receive ko siya kanina lang. So, yun ka-Barbie, bubuksan na natin. Ay, bubuksan ko na pala. Ayan. So yun guys, maganda yung packaging niya.
secured. Ayan. Ito guys. HUAWEI BAND 4E. Ayan. So, maganda yung pagkakapackaging niya. So, tignan natin kung anong laman nung box. Guys. So, yan guys. Ito na. So, ito po yung user guide niya guys. Ayan. Quick start guide. Ayan. At ito rin po yung laman ng box. Nakakatuwa lang. Ayan. Yung band 4A po mismo, graphite, ano po siya, black. Ayan. Sobrang ganda. At ito guys, yung ano, yung charging cradle niya. Ayan. Charging cradle. And of course, yung shoe buckle. Ayan, ay, nahulog. So guys, ito yung shoe buckle. Ito yung nilalagay sa ano, sa sapatos. Ayan. So ito guys, pwede siyang tanggalin, natatanggal siya. Ito. Paano matanggalin? Ayan. Pupush nyo lang and pwede siyang tanggalin guys. Ayan. So ito po is yung graphite strap niya. Ayan. Graphite Black Strap. So, again, ito yung laman po ng box. User guide. Ayan. Quick start guide. Ayan. Nandito. And of course, yung shoe buckle. Nandito rin. Yung mismong band 4E, ayan, nandito po yung strap niya, ayan, graphite black strap. And of course, nandito po yung charging cradle, ayan, charging cradle. At ito na nga ka-Barbie, kaya ako to binili kasi nga napakaganda ng kanyang strap, tsaka maliit siya, tsaka napakagaan. At ang nakakatuwa lang ka-Barbie is, kahit na napakalit itong HUAWEI Band 4E na to, marami siyang features like pwede mong i-monitor yung pagtulog mo, yung notifications ng calls, ng message. As in, pwede mo siyang i-connect sa cellphone, guys, para ma-monitor yung mga activity mo. Ayan. Napaka-perfect din to po ito sa mga mahilig sa sports. Ayan, para ma-monitor nila ang kanilang performances. Ayan. Or performance. Mamili ka na lang doon. So, ayan guys, napakaganda po, sobra. Ayan. So, para sa napanood ko, para daw ma-activate ito, kailangan ko muna siyang tanggalin. At i-connect ko siya sa... Ayan. Ganito po yung gagawin. Ayan. So, yun guys, na-activate na nga siya. And natanggalin ko na. So, yun mga ka-Barbie, na-activate ko na siya. Ayan, activate na. At ibabalik ko na siya sa kanyang strap. So, napakaganda sobra guys. Tulad nga po ng sinabi ko kanina, pwedeng ano siya, perfect siya sa mga mahilig sa sports. Ayan, para ma-monitor ang kanilang performance. Ayan guys, ano ko na. At ang battery life po niya is 14 days, pero depende pa rin po sa paggamit. Ayan, depende sa mga gagamit ng HUAWEI Band 4E. At saka, waterproof level po niya is 50 meters. Ayan. So, perfect siya sa mga swimmers, sa mga nag-surfing. Ayan, guys. So, tulad nga po ng sabi ko kanina, ayan. Pwede i-connect siya sa cellphone, guys. Ayan. So, sobrang ganda. Fit na fit siya sa akin, guys. Ayan. Itong HUAWEI Band 4A, guys, mabibili niyo sa kanilang mga store. Ayan. Sa kanilang mga branch. So yun guys, that's all for this video. Thank you so much po sa pagnood, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button at click na rin ang
bell button para ma-notified ka sa aking next video. At pwede rin po kayong mag-comment at mag-suggest ng pwede kong i-content. At kung may mga katanungan kayo guys sa product na to, ayan, pwede po kayong mag-message sa aking FB page, ayan, Marv's Vlog. And guys, thank you so much. See you in my next video. Bye!